So bago ko ipakita yung top 3 ko, reporting muna tayo ano ba nangyari sa ating April. So yung April ngayon, medyo malala. Hindi lang dito sa play to earn or NFT, sa lahat ng market, no? Crypto, US market, stock market, dahil I don't know, no? Ngayon pa lang yata nagkakaroon ng ripple effect. Kung napanood nyo yung past video ko explaining the Ukraine and Russian war, so baka ngayon pa lang or moving forward tuloy-tuloy, kaya brace yourself guys. Pero it doesn't mean na hindi tayo kikita sa NFT game or play to earn. Kikita tayo, kaunti lang. Okay, pero bago ko pumunta doon sa top 3, pakita ko lang syempre for accountability, report ko lang kung ano nangyari doon sa April natin. Ito po siya. Ayan, so si Pirates King mukhang wala na yan. No, pero nakapag-withdraw pa tayo ng 1,000. Anong nangyari sa kanila? As usual, yung aking binabanggit paulit-ulit sa inyo about play to earn games, rewards, pool, depletion. Sa makatuwid, naubos na po ang pangbigay ng rewards sa atin. Okay, so kaya ako, pag ganun, yung mindset ko, pang short term lang talaga. Okay, pero nakakubra pa rin tayo dyan ng 1,000 at kung napalad yung past episode natin, nakakuha tayo, nakalimutan ko, basta nag-ROI na tayo dyan at nagkaroon pa tayo ng income. Then si Omni Legends, ito waiting ako dito. Isa to sa mga token kasi na pinapabayaan ko lang, then waiting to explode or something dahil magtatapos na. Unfortunately, magpapahinga muna yung kanilang laro. Okay, so magpo-focus muna sila sa marketplace. So ibig sabihin nun, wala nang kukubrang token. So that is an opportunity for me to sell on strength or just hold it until may good news at magparabolic. Kasi ngayon talaga lahat ng market is pangit. Kaya nag-iipon lang ako dyan ng tokens, paulit-ulit lang. Then on MetaPlay naman, yan, withdraw tayo ng 4,000 even that token is going down. So ganun talaga, no? Pag puro kubrahan lang nagaganap, buwabagsak talaga yung token. Then Himo World, wala tayong nakuha dyan dahil andun lang siya. Okay, hindi pa natapos ngayon yung event. In-extend nila ngayong May. Okay, pero mas okay sa akin yun dahil nasa top 3 na tayo. Then, Eleford, nakaka-withdraw tayo ng 9,750 at may na-mine tayo na around 4,600 pesos na hindi ko pa makuha kasi sinut off muna nila yung withdrawal nila dahil mag-update daw sila ng game para sa kanilang buyback features at sa PVP nila. Okay lang, at least meron tayong 9,750 with a total of 14,750 ang na-withdraw natin kahit paano in a very bad market. Okay lang, at least makakain pa tayo ng pansit canton. Okay, pero meron tayong token dyan na 9,800, so I think i-stay ko lang dyan muna. So, I'm waiting lang in another run, no? As a trend follower. Pero hanggat okay lang matulog sa akin yan, guys. Di ko naman priority talaga yung kitaan because I can do that in trading. Dito, we are looking to enjoy ourselves. So, pupunta tayo sa top 3 natin. Moving forward na maaaring magkaroon tayo ng kita sa May. Pero bago yan, I'm John aka Sora. Kung gusto mo rin ma-achieve itong freedom of time, money while doing the things you love, katulad natin, gaming, trading, NFT reviewing, or kung ano man guide natin sa buhay, huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit that notification bell dahil marami pa akong tips para sa inyo. Kaya, let's go! So bago yan, boss ko to si Samurai Rising, naka-scholar tayo dyan, no? Shout out sa'yo, Maana, okay? So, I'm expecting na magkaroon ako ng 4,300 with that partnership. Okay, ilalaro niya lang kasi mas knowledgeable yan. So, tip ko lang sa mga gusto magpa-scholar dyan. So, make sure na alam niyo yung game. Hindi pa kayo tuturuan kayo ng magpapa-scholar. Diba? So, pangit naman yun. Okay? So, yun. Make sure you know yung game. Lalapit na lang sila sa inyo. That is why I think Samurai Rising will be good. Ang ayaw ko lang sa kanya is yung ginawa nilang energy, impact. Basta, lagi ka lang mag-i-stick na mag-i-stick. Kaya ang dami kong ini-stick dito SMG. Hindi ko nakukubra agad. Pero okay lang, no? Sabi ko nga sa inyo, if I'm into that game, so, walang problema sa akin mag-hold ng token. Okay? Ang dami kong naka-hold dyan. Ayan. Tapos meron pa akong for claiming because of yung nag-migrate sila ng token. So, punta tayo sa number 3. Siyempre, Gods Unchained, free to play to guys. Kung may laptop kayo, laruin nyo yan. Makakalaro nyo ako. So, I'm expecting 1,000 in a month because down yung token nila. At, hindi ko pa binibilang dito yung mga nakukuha kong NFT cards. Dahil nananalo tayo every weekend rank match ng mga pack. Okay, ang dami ko pwedeng ibenta dyan at sabihin mo na ayoko na. Pero dahil nag-enjoy ako dito, okay lang. Hold lang sila. Number 2 is Himo World. Bakit? Bakit ako magkakaroon ng 7,500? Simple lang, kasi nakikita yung ranking ko, mananalo ko dyan. At the minimum, magkakaroon ako ng
7,500 dito. Pero ngayon, nasa rank 3 na ako as the recording of this video. $450, so around 20,000. So kung ako, medyo mag-grind pa to top 1, baka magkaroon ng 100,000 dito. So kaya ako nag-grind dito sa Himo World, ang ganda ng price sila. Kaya kung kayo late, okay lang, pumunta pa rin kayo dahil naka times 2 event sila ang daya. Okay, naka times 2, maaari pa kayong humabol dito sa Himo World. And last but not the least, alam niyo na to, LF World, dahil ang dami ko naman kasi talagang asset dito, kahit na bumabagsak yung token dito, wala akong pakialam dahil nako-compensate dun sa mga cloning ko at nadadagdagan nga no, ng kita dahil sa dami ng asset ko dito. Ngayon, meron na rin akong limited Verd na pinapascholar, guys. At umakit pa yung token ngayon, maaari na akong magbenta ng token, nakikita nyo medyo madami. And syempre, ito yung mga verds natin. Ngayon, meron na akong i-open chest. Dadami pa yan. Yan. So, sana maganda. Hindi, beginner lang. So, ito mamaya, ipapascholar ko itong mga ito. So, punta lang kayo sa ating Discord channel para makakuha din kayo ng mga minamine nating token. O yung mga nagmamine ng token para sa atin. So, pangit talaga lahat ng market because of the US dollar going up. Feeling ko yung Bitcoin ay bababa, pati yung Plater maaaring bumaba in a couple of months. Pero ang magwawagi dito syempre yung magiging stable, yung matitira dyan during that bear crash or bear market. Tandaan nyo yan, guys. Sino ba yung kumita sa mga Axie? Yung mga nagpagod, di ba? Nagpagod sila, walang kitaan since 2020 ng December to mga March. Halos makikita nyo yung Axie nasa 250 pesos lang. Okay, pinaka-maximum yun ngayon. Kahit na bumagsak yung token yan, ilan ba yan? 2,000 pesos. No? Nakita yung jump, di ba? So, yung mga nagtatagumpay talaga, yung mga gusto talaga nila yung game, no? Yung investment na yon, tapos naghintay din. Kasi either you enjoy the game, but you lost money, or you enjoy the game, and you gain money. Yun lang naman yung dalawa. No? Pag gusto mo yung ginagawa mo, para ka na naglalaro ng mga traditional game, bumili ka ng CD, panglaro, gumastos ka, nag-enjoy ka pa. Pero dito sa Play Turn Gaming, ito yung gusto ko, maaari pa tayong kumita as well. Kaya yun ang mga nagtatagumpay dito. So yun lang, guys, to bigyan ko lang kayo ng quick update, and sana okay pa rin yung mga investment nyo, di pa rin kayo tamadin. Pero kung hindi talaga ito yung grind para sa inyo, okay lang. Ang dami pang ways para kumita sa mundo, but don't let your mind to be closed in this kind of opportunity also. Pero, syempre, wag yung puro all-in. Ayoko nyan. Just risk ka naman that you can afford to lose lang. And, ang pinaka-importante sa Play to Earn NFT game space ay laging nag-enjoy. Once again, I'm John, aka Soral. Kung nagustuhan mo itong episode to, wag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, hanggang sa muli, guys. Babu!